ulan. Ito ay September 21, yan. So, nagkulong po. So, still, ang therapy ay tinis pa rin. Sa lahat po ng nasa labas, mag-ingat po tayo sa ating biyahe, ha? Tandaan po sa pamaneho, especially mga motoris natin dyan. So, expected po tayo sa pag-biyahe po natin ng ating mga motor. Mina na. Kahapon naka-140 kami. Ewan ko lang ngayon kuya, baka nasa kondisyon ito. Are you okay, sir? Ba? 150 kaya? Oh, 200. Ay, 200 na ito ngayon, ha? Mukhang malakas na ngayon. Nasa kondisyon, eh. Gusto mo yun, online check-up nyo? Ano nangyari? Dinagdagan yung gamot niya. Nice, kasi kailangan daw niya ng vitamins, kailangan daw yung ibang gamot. Tapos sabi, maganda naman daw yung blood sugar niya. Yung cholesterol, ibang mataas na daw siya yung cholesterol. Ako naman, ang problema, nabibili ng kami. Nag-hypertension. Meron akong gamot sa blood pressure. Tapos pinaka-monitor yung blood pressure ko para beses sa hapon. Kailangan daw umaga at sa hapon. Monitor yung blood pressure ko. Sugar. Medyo ang gamot na lang, dalawa. Salamat, sabi nga ng doktor. Salamat tayo at nandiyan ka pa. Sabihin mo, yung baronay kasi po, natutulungan. Matalang siya, na-condition niya nila. May possibility. At ang naglaki ang kanisa na Okay, ano? Praise God! One prayer. So, ganda yung online check-up nila kahapon. So, ngayon, praise God kasi talaga ang lagi may prayer. So, pray po tayo kasi malakas ulan. Sabi na, makatangkay lang tayo. parang kompleto ako. Shoutout ingat kayo pamilya ni Ate Helen at Kuya Jaime, si Wesley. So, ingat po tayo, especially kung natrabaho tayo sa Barong. So, doon po yung pamilya tayo. Okay, God bless po. Ito po. Pagiging mahapon ko salamat. Relax
Colossians chapter 2 verse 11. Na napili kayo sa Kanya at isalig sa Kanya ang inyong buhay. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at laging magpasalamat sa Diyos. Amen. Give thanks. Give thanks to God. Salamat ka, kuya. Maganda record mo. Maganda yung ano, ha? Maganda yung check-up mo, ha? Sinabi ka, marami ka rin tuloy sa mga seconds ko. Ulit ako. Diba, kuya? Amen. Oo. Hindi ba? Thank you. Salamat po kasi nakaraos siya ng malulong sabi kanina. Ay, nakakaso naman. Relax ko. Pili na. Bakit mo? Hindi nanonood pa kanina. Nagbili na kanina. Oo. Sige, pray ko tayo. Tayo ba? Yan. Glory to Lord God. Lumalipat to Lord God. Ang salamat po kami all to yung Diyos ng buhay. Ang sinasamba. Sa bilang Lord God. Ang problems. Alam namin Lord God. Ito Lord God. Kaya magkakaroon po ng solution Lord God. With our faith and pray Lord God. Sa aming Panginoon. Sa kalusugan. Sa financial. Kung mga bagay Lord God. Ang circumstance pa Lord God. Ang gawa ng away. Meron po Lord God. Ito yung pagkaroon po Lord God. Bless us always and bless us Lord God. Muli Panginoon. Haligat natin Lord God. Ang 40 session ka na pinigyan. Lord God. Ay nagantin po. Lumakas po. Paulit-ulit Lord God. Ang mga tuhod, mga muscle na, mga ligaments na. Everything Lord God. Na nagiging mga kasangkapan sa panggaling Panginoon. At nagpapasalamat po sa mga providers, ang mga pamilya, sa mga asawa, sa mga anak, and everything Lord God na tumutulong po sa speedy recovery itong kung anong ginagawa pa kapwa ng Diyos na buhay. Patumayo po Lord God at gabayan Panginoon araw-araw po sa mga gawain sa pangalan po ni Jesus. Amen. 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 Anong gamitin mo? Oo, ano mo kasi po pag malipon siya, yung liver niya po ay fatty liver, lesson po yun. Pero pag malipon siya, tendency, mahirapan yung mga organs niya magtumunaw, especially yung mga sitwasyon. Kaya tama yung gamitin niya. Ang bagay ko nangyari sa ngayon, paano siya? Parang hindi. Eh, naka-140 ka kapon eh. Di ba? May mga bayan. Ay, dahil yan. Ginawa ka record. Magagalit yung mga subscriber, mga fans mo yan. Ano, 20 na lang to? Mukhang nanghina si Kuya ay, sabihin mo yan. Okay yan eh. 20 o 150? Ayan, bumito no? Ayan. Amen. Tingnan natin yung dugo mo. Nakasalalay sa dugo. Ano ba yung dugo ng sister? Hindi ako nakakuha kanina. Ano yung nawa yung dugo niya? Oo nga. Wala nang strips, kailangan bumili ulit. Sugar? Sure, yung strips yung... Ginagano pa rin. Gumagat pa ng old. Meron kaming pang-test. Kaya lang yung strips ang wala. Mahal ang strips. Mahal ang strips. 150 over 90 to. 150. Hindi pwede na rin yan. Isang isa pa. Pulse na natin yan. 73 pulse niya. Maganda yung pulse na 73. Cerebral. Gaganda lang ganyan 150. Dugo niya 150, no? Kasi 150, 150, huwag lawas 60, 70. Tapos tayo. May reseta sa kanya fish oil. Maganda po Para daw sa puso. Puso yun, fish oil. Fish oil. Nung trabaho po ko sa Kalaw, yun ang mga tinda sa mga sima ng fish oil. Kasi siyempre yung mga sima niya kailangan ng desiccation ng puso niya. Nakalagay doon sa Kahit po reseta kayong fish oil, yung kailangan po. para sa puso. Sa puso po kasi yun. Kaya pala yung omega. Omega. Kaya nga fish yun eh. Para sa Pupunta kayo sa ano, puso. good for the heart yun eh. Kasi yun nga, palagi mataas yung ito. Ito palagi mataas, ito mababa. Parang ano yun eh, connected daw sa 140 na lang oh. Nag-140 na oh, wababa na siya, 140-90 oh. Diba? Puso niya 74, dumundag pa. Good.
Okay, ang ano nga. 140, o 90, pwede nga siya. Tingin ko. Kanina 150. Ano tayo? Hindi ba mga gawa ko. Kanina may hindi na ngayon hindi may. Pichiw na lang magagawa mo. May utak ba? Iba? Patay tayo dyan. Sige. Kaya mo yan. 20 lang ha. Ay, oo nga pala. Nangangati daw siya doon sa efficacent oil. Lotion. Lotion na lang daw. Oo, para siya may butlig-butlig. Parang sabi niya, Sanay mo. Kasi lotion. ay, siguro kailangan talaga niya ng break sa efficacent oil. Oo. Naluto na. Efficacent oil siguro. Naluto ka no? Yung kanyang Sensitive ha? Ang ninundan yan. Oo, sensitive ka ha? Makati. Dami yan. Ito na lang para pampaputi pa. Sensitive ka kuya ha? Hindi ba sensitive skin? Ay, sorry. Ano yan ha? Balat na maharlika. Ayan, balat ng maharlika ba ito? Uy, oo nga no? May mga parang butlig-butlig siya. Hindi nga sanay sa PXN to. Makati no? Yan na lang. Para mabango pa, no? Meron itong pasyente itong ginagamit din. Pero ako, gusto ko yung may na-efficacy. Ang application talaga, problema, yung pag hindi kaya yung balat. Awalin. Natulunin. Problema yung balat, hindi kaya. Kaya lang. Neo. Baka mga puro butlig na mukha nito. Ay, may butlig. Kaya Ano ba lang yun? siguro, oo, pag madalas yung... Away may. Malamang puro butlig ang mukha mo. Gabi ba Makati na yan? Allergy. Allergy. Sabi niya. Allergy sa... Ngayon na lang siguro dahil madalas na lalagyan. Dapat pala lotion, alternate. Lotion na lang, no? Okay, lotion na lang. Lotion na lang sige. para ano? Para tisoy. Para mabango. O mamaya, pag ano, ipa mo, angat mo konti matching-matching ka na ha. Medyo, si 150 is good for you. Masyado naman yun ha. Kaya ba 200? Hindi ba? Parang ang power ha. Ha? Parang kapon din, hindi naman kapon, power eh. 200. Medyo yung mga siguro, hindi natin ng konti, naninigas na eh. Pero ano siya, malakas siya kanina eh. Strong. Strong to strong. Tama lang talaga tayo, hindi na lumaki tiyan mo. Babalik na ako rin dyan eh. Paliit lang Yung siya. pinapakain si Lalo sa gabi. Ka nakakain! Order pa ng extra rice eh. No rice nga. Extra rice pa yung order eh. Galit sa kanin eh. Sabi sa akin, sumisiksik na ba? Oo! Sumisiksik ka na! Woo! Hand rice eh. Ano, pati kinasal ka, no? Sinasal, no? Only rice. Hindi, buhay. Nung nag-inasal ka, nakakain ng rice ka ba? Masinasal ka? Look, Tatlo. Pwede tatlo. Diba, anim eh, no? Ang galit sa kanin yan, no? Pag ganun yung ano, malakas kumain, yung mga yung pinakain, hindi na maalis eh. Pak! Lalagyan kain sa... masarap pa naman yung yung chicken oil nila. Oo, sarap yun. Masarap na yun. Chicken oil. Pagkakain ko sa inasal, isang beses lang maghapon ng kanin mo. Kaya lang marami. Marami. Hindi, pag alis mo po dito, wala nakakain. Wala nakakain, no? Mga soul. Hindi pala, wala nga siyang wala pala siyang... Ang second stroke po kasi napakadelikado. Ito po napakadelikado. Kaya nga, sabi nga eh,
Talagang by faith yung ginagawa natin. Kumbaga sa ano, biran-biran mga nakasumbay na serious stroke. Nga po. Yung kasabay nga niya nun. Kahit Ilan yung mga- kasabay niya sa... Ang mga doktor kasi scientifically, nandun na sila. Pero siyempre, in the end of faith, lumalabas tayo ng ano. Si Lord kasi nakakaroon ng lahat eh. Na kuya? Oo. Nagulat sila eh. Kaya. Siyempre, Panginoon na Yun, oo. Sila kasi, Piling yung mga magagawa may science, yung mga sa ano, may limit lang sila eh, di ba? God is ugly. Di ba kaya? Si Lord kasi ugly. Yung kasabay nga niya sa ano, ICU, isang parang unang stroke eh. Hindi naka-recover. Wala kasi kung tama, ano? Tsaka yung katawan niya, mahirap. Eh, paano ititi? Babae. Ah, Nag-CR lang daw. tapos pag yun na, Naggulat sila bakit daw pag hindi na makasalita ng diretso. Eh, ang lakas-lakas daw nun. Nag-CR lang daw. Tapos yun na hindi na halos makasalita. Tinala nila sa hospital, ICU ang tingman. Hindi na nakasalita. Natulog na lang, diretsong tulog. yun ang mahirap. Pero nakalabas pa rin sila ng hospital, natutulog lang ang pasyente. Tapos kamakailan na post sa Facebook na wala na rin siya. Diretso na po yun. Diretso. May hinanay mo agad sa utak. No? Na ano siguro, naputukan ng... Naputukan na po ng... Kumatos din na gano'n. Ayun, kilala ko, ganyan, kumatos. Ginawa na sa bahay. $500,000 pong ginawas na. Bilhin ng mga lariya. Nabuhay, patay na. Buhay, pero sa bahay lang. Hindi makalabas. Sa wheelchair. Kasi kung na-operan ka lang, tendency, 50% eh. Mm. O kaya no? Hindi ka na-opera. Buong buo yan.